Hindi kayo special. Ginawa nilang perya ang basic na proseso ng pagbusisi ng pera ng bayan. Nakakahiyang mismo ang gobyerno ang umaatras sa constitutional duty nitong siguraduhin na accessible ang education sa lahat ng antas para sa lahat. As it stands, free tertiary education prioritizes the youth who are academically able and who come from poor family. With Sec Jocno's proposal, mas may deserving pa ba sa kanila na mapabuti ang kalagayan at maabot ang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral? Being selective in the implementation of universal access to quality tertiary education won't address the perennial issue of dropout rates unless our economic managers like Sec Jocno address rising costs of education-related day-to-day expenses mula sa pamasahe, pagkain o pambaon at iba pa, and providing families jobs and livelihood to prevent students from dropping out of school. Trabaho ng gobyerno na bigyang dagdag na suporta at ayuda ang mga mag-aaral na makumpleto at makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Providing free tuition is the first step, and the government should do more to ensure their day-to-day expenses are met. Kung gusto talagang tulungan ni Sec Jocno ang usapin ng maaksayang paggamit ng pondo ng gobyerno, bakit hindi niya busisiin ang mga pondong nailaga sa mga ahensyang hindi naman dapat, gaya ng confidential funds at mga hindi nagagamit ng tama? Tila resibo ng confidential funds ng DepEd ang mga eskwelahan daw kung saan may recruitment ng NPA. Hamon naman sa DepEd ng isang grupo maglabas ng listahan para magkaalaman. Nasa frontline ng balitang yan, si Mayan Los Baños. 16 na pampublikong paaralan sa Metro Manila ang sangkot di umano sa pag-recruit ng New People's Army o NPA. Ayon yan mismo sa Department of Education na sinigundahan pa raw ng National Intelligence Coordinating Agency. Ito raw ang dahilan kung bakit humihingi ang DepEd ng 150 million pesos na confidential fund para sa 2024. Ito po yung mga talagang mga threats that are present in our schools that affect our learners, our teachers, non-teaching personnel. Kaya po tayo nagmungkahi ng confidential funds, Your Honor. Hindi direktang sinabi ng DepEd kung pinasusurveillance nila ang mga eskwelahan kaya nila nakuha ang impormasyon. Pero para kay Senator Risa Ontiveros, hindi dapat dinadamay ang mga estudyante sa surveillance ng DepEd. Muli ring iginiit ng senadora na walang dapat na confidential funds ng Education Department. Sino ang mismong mangongolekta at nagko-conduct ng surveillance sa mga paaralan? Let's set our priorities straight and ensure that not a single peso in public funds is wasted on vague and or counterproductive measures. Hamon naman ng grupong Alliance of Concerned Teachers sa DepEd, ilabas ang listahan ng mga sinasabi nilang paaralan na pinasok ng mga komunista. Never at hindi gagawin ng teachers na ang mga estudyante niya ay wag na pumunta sa sa paaralan at umawak na lamang ng armas. Nagtataka tayo saan kinukuha ng gobyerno yung ganung datos ng pagre-recruit. Naniniwala naman ang Teachers Dignity Coalition na hindi hahayaan ng mga guro na humawak ng armas sa mga estudyante. Hindi pa rin naman automatic, no? Kapag yung bata ay nagbasa ng Mao Zedong o nagbasa ng Lenin o nagbasa ng Marx, no? Hindi pa naman automatic na siya ay nire-recruit. Ang eskwelahan po ay isang malaya, no, na lugar, no, kung saan pwedeng pag-aralan ang lahat-lahat. Nagpulong din ngayong araw sa Senado ang Select Oversight Committee on Intelligence and Confidential Funds. Ito ay para pag-aralan kung paano ginagamit ang confidential funds na ibinigay sa ilang ahensya ng gobyerno simula nung nakaraang taon. Ayon kay Senate President Mig Zubiri, kabilang sa mga aaralin nila ang confidential funds na binigay sa mga opisina ng Pangulo at Pangalawang Pangulo. Ayon pa kay Senate President Zubiri, nagsumiti na ng detalyadong report ang lahat ng ahensyang binigyan ng confidential funds simula nung nakaraang taon. Ang naturang report daw ang aaralin ng Oversight Committee para malaman kung paano ginamit ang naturang confidential funds. We will have to review it all. Then we have to come up with a report
Tama ba pang gastos nila dito? Dapat ba tanggalin dito sa kanila? Nagbabalita mula sa Frontline, Mean Los Baños, News. Kwenestyon ng ilang senador ang confidential at intelligence funds sa panukalang pondo ng Department of Education sa susunod na taon. 150 million pesos ang ininging confidential at intelligence fund ng DepEd, habang 500 million pesos sa Office of the Vice President na parehong pinamumunuan naman ni Vice President Sara Duterte. Sa budget hearing sa Senado, sinabi ni Senador Francis Escudero na dapat magsumiti ng listahan ang DepEd ng mga programang gagastusan ng naturang mga pondo ng bayan. The point I'm driving at and the reason I'm asking for this, Madam Chair, is to disabuse the thought of the people that confidential funds is a secret fund. Hindi naman ito pwedeng gastusin sa gusto lang gastusin ng DepEd Secretary. There are specific rules as to where this can be spent, how this can be spent, and to disabuse the mind of people that this is like a secret fund. It is not. Secret yung submission na expenditure, but there are only specific items you can spend it on. Kwenestyon din ni Senador Riza Ontiveros ang hininging confidential fund ng DepEd na mas malaki pa sa confidential fund ng Department of National Defense. Hanggang ngayon, hindi malinaw kung paano gagamitin ng DepEd ang napakalaki na confidential budget na ito, na mas malaki pa sa confidential fund ng mismong DND. Let's set our priorities straight and ensure that not a single peso in public funds is wasted on vague and or counterproductive measures. Iniutos na ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang pagbuhay sa Oversight Committee on Intelligence and Confidential Funds, namatay na pala yun, para repasuhin kung paano ginastos ang 28 ahensya ng pamahalaan ang kani-kanilang mga pondo simula noong nakaraang taon. Katulad yan, meron kaming listahan itong taon ng mga ahensya ng gobyerno may confidential intelligence funds. We're going to come up with a report. We will have to review it all. Then we have to come up with a report. Tama ba pang gastos sila dito? Dapat ba tanggalin dito sa kanila? Bawasan? Or kailangan ba dagdagan? Nauna nang pinahayag ni House Deputy Minority Leader Franz Castro na 125 million pesos na confidential fund ng Office of the Vice President ang ginastos sa loob lamang ng 19 na araw noong Disyembre. Trabaho lang, walang drama. Akala ko ba, VP Sara, OVP can live without confidential funds? Bakit parang pinapawisan na yata kayo dyan? Budget hearing pa lang. Lahat naman ng ahensya naglalabas ng proposed budget. Hindi kayo special. Napakababa na yata ng standards ng OVP. Gagawin mo lang ang trabaho mo, amusing na agad. Meron mang amusing, yan ay yung halos kalahating oras na turo-turo, pag-iwas sa tanong, paikot-ikot na sagot at pagbabanugtot ng sitwasyon. Ginawa nilang perya ang basic na proseso ng pagbusisi ng pera ng bayan. If you're so confident about those confidential funds, then defend them publicly. Hindi ko kailangang mag-wish na na-access ng opisina niya ng illegal ang confidential funds. 2 former Senate President na ang nagsabi, Senator Grilon at Senator Pimentel, yung paglipat ng pondo mula OP to OVP ay illegal at unconstitutional. At higit sa usapin ng batas, huwag ilihis sa tunay na issue si Vice President Duterte lang bilang VP at Secretary ng Department of Education ang may confidential funds na mas malaki pa sa combined confidential funds ng DNP at NICA. Bakit ba kailangan niya ng napakalaking pondo na walang audit o disclosure sa publiko? Given the significant responsibility of government officials, I expect a shred of competence when it comes to fiscal matters. Like any Filipino taxpayer, kaysa sa mga personal na atake at pag-iwas sa tanong,
Mas maganda sigurong kung linawin na lang ni VP Sara ang pondo ng opisina niya para sa isang national budget na mas transparent, mas epektibo at mas tutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan.